the whole thing is outrageous because there is really no case against our candidate presidential aspirant, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And what's your next move, Attorney? We have to wait for our own copy, the official copy coming from the COMELEC. We have to wait for the official notification. But as I have said earlier in my statement, that I am sorry to disappoint the yellow wannabe political assassins. We are not going to engage them in gutter politics. I will repeat, our campaign, the campaign of Ferdinand Bongbong Marcos Jr. is centered and focused on nation building. And it is clear in his mind, it is clear in the vision of Ferdinand Bongbong Marcos Jr. that this politics, this election, is all about the future. The future of the country, the future of the nation, the future of every Filipino. How do you find yung nakalagay doon sa petition based sa mga lumabas sa media? We haven't read it. I have to be honest with you. I haven't read it, and I didn't care to read it because I've yet to get a copy of the official notification from the COMELEC. Just to be safe, we want the official copy. What can you say about the timing of the petition? Kasi it's weeks before the November 15, sir, and they wanted cancellation of the COC of BBM. Ang masasabi natin dyan, hindi natin lubos maunawaan bakit ang mga taong ito ay ayaw na ayaw lumaban sa isang patas na arena. Bakit kinakailangan ninyong gulangan, bakit kinakailangan ninyong dayain ang sambayan ng Pilipino sa pagsasampa ng mga kasong walang kakwenta-kwenta. And personally, as a lawyer and as an officer of the court, alam ho ninyo, kasuklam-suklam itong ginagawa ng mga taong ito dahil imbis na ang COMELEC ay mag-concentrate sa paghahanda at sa ating manalalapit na May 2022 election, binibigyan nila ng kanilang propaganda. Apparently, according to many well-meaning friends who have communicated with me early today, of the, how many pages? 58? 57 pages. 56 were devoted entirely to the old yellow narrative containing the old yellow political attacks. And only one page was devoted talking about the basis for their petition to cancel the certificate of candidacy of presidential aspirant Bongbong Marcos. Now, if that is not gutter politics, hindi ko na alam kung ano pang itatawag natin dyan. Do you think, sir, a particular presidential aspirant is behind this? We have a pretty good idea because since yesterday, even before the case was filed, this is a fact. Even before the case was officially filed, I have been receiving requests for an interview. Apparently, on the case that was filed, and his name was mentioned, and I kept it in my inbox. His name was mentioned, partly was filed by the retired Justice Antonio Carpio. So yung mga media man or media men, tatlo yata sila, coming from them, they've revealed their source. And they've... Pabor ang mga presidential aspirant na sina Vice President Leni Robredo at Senador Ping Lacson na magkaroon ng public vetting sa mga itatalaga sa mababakanting posisyon sa COMELEC. Si dating Senador Bongbong Marcos naglabas. May ano pa, public betting pa. Ano ito, pustahan? Hindi ba pala yun? Vetting. At saka betting yun, nagpupustahan. Magkaiba yun, ha? Ang vlog tungkol sa kanyang pagbisita sa Cebu. Habang nakipag-virtual meeting si Manila Mayor Isko Moreno sa Phil-Am community sa California. Nakatutok si Salima Refra. Sa Camarines Norte at Camarines Sur, natikot si Vice President Leni Robredo nitong weekend. Kinumusta? Grabe, double time na sila. Double time na mga tumatakbong presidente. Mga proyekto at nakipagkita sa mga taga-suporta. Sabi ni Robredo, sang-ayon siya sa tinutulak ni dating COMELEC Chair Christian Bakit Mansud ba praning kayo? na public vetting ng mga kandidato sa mga mababakanting posisyon sa COMELEC bagong eleksyon sa susunod na taon. Magkakaroon kasi ng 4 na bakanting posisyon sa COMELEC na binubuo ng 7 katao. Bukod sa kasalukuyang bakanting posisyon para sa pagka-commissioner, magre-retiro na sa Pebrero sina COMELEC Chair Sharif Abbas at Commissioners Rowena Guanzon at Antonio Co. Jr. Ang pinakamahalaga naman na sa eleksyon, yung tiwala ng tao buo. Anong kinaugnayan nun?
Hindi nga, ano kinaugnayan nun? So pag pinalitan na, hindi na buo. Nasa yung eleksyon, maniniwala yung tao na yung mga nakaupo na nag-guard sa ating mga boto ay walang biases na makaka-affect sa kanilang desisyon. Ano to? Mind conditioning kagad na pagka in-appoint ni Pangulong Duterte, may bias na? Ba't ganon? Gawain nyo ho ba yun? Tanong ko lang. Gawain nyo ba ng Liberal Party yun? Pagka merong ina-appoint, bias na kagad? Ganon ho ba yun? Ganon? Para naman ang atang medyo napapraning ko tayo. So, para sa akin, lalong binibigyan yung tao ng pagkakataon na mag-ambag sa pag-vet ng mga kandidato. Nakakadagdag siya sa confidence ng tao. Ay nako, hindi, sa totoo lang, hindi ko maintindihan kung ba't kailangang mag-comment. Ang pangit pa naman ng comment mo. Nakakahilo. Sa totoo lang ba nagsasalita to? Hindi ko maintindihan. Yung laging parang, okay ka lang? May problema ho ba? Halika na, usap nga tayo, ganun. Diba? Ang problema niyan talaga namang may nagre-retire, talaga binapoy ni Pangulong Duterte. O parang sinasabi kagad, bias na kagad, wala pang nangyayari. May nangungunahan mo na. That's not nice. Pabor din si Senador Ping Lacson sa public vetting ng mga... Tingnan mo yung yung sinabi ni Lacson sa sinabi nito ni Robredo Hindi, totoo naman Si Lacson, meron siyang sabi niya, pabor siya na i-vet yan, kung okay ba yan o hindi. Pero sinabi niya, nasa Pangulo pa rin yan. So galangin na lang natin. i-appoint sa COMELEC. Pero alam din daw niyang ang kapangyarihan para mag-appoint ay nasa Pangulo. Hindi pwedeng maisabatas kasi ang sinabi sa konstitusyon, ang appointment pati mga justices ng Korte Suprema, lahat ng judges for that matter, nasa power, nasa authority ng Pangulo. Pakisabi kay Robredo. Parang hindi niya parang naguguluhan siya. Si Robredo parang laging may tanong sa buhay, Ang hirap siguro maging jowa nito. Tanong natin kaya, wala ko sinabi. Hindi kasi parang lagi na lang siya may pagdududa, may question, hindi ka na maging masaya sa buhay mo. Ba't ba lagi kailangan may tanong ka sa buhay? Magsaya ka na lang. Masyado ka na, nangunguna ka So yun, suggestion lang yun na sususugan namin, kaya lang hindi natin pwedeng impose sa Pangulo. Inilabas naman ngayong weekend ni dating Senador Bongbong Marcos sa kanyang vlog ang pagbisita niya sa Cebu. Pinangunahan niya ang pagpapasinaya sa headquarters na itinayo raw ng kanyang mga taga-suporta at dumalo sa isang shooting tournament. Yan ang naging sport ko. Matagal na nang nag-aantay ang mga shooter na makapag-tournament dahil nga sa pandemya. Inilabas may mga nakita ako hindi nakamas. Pwede, ako may suggestion lang ako Sa lahat po ito ng sa lahat po ito ng mga presidenting tatakbo, pag meron kayong mga gathering, pwede hubang kayo na lang magpaalala dun sa mga ninyo na magmask. Hindi ito baka sabihin nyo kinokontra ko na naman si mga isa pa mga praning dyan, yung mga hindi ko kinokontra si BBM tungkol doon. Sinasabi ko lang na sana yung mga presidenteng tumatakbo, since kayo naman po ang leader at kinikilala at iniidolo ng mga nakapaligid sa inyo, sabihan nyo na lang sila na pwede mask tayo para naman medyo safety at saka maging maging model ba sa mga tao. din naman nila Mayor Isko Moreno at Dr. Willie Ong ang kanilang virtual Sinada ba yun? meeting kasama ang Hindi pala, kalbo lang. American community sa Los Angeles, California noong Miyerkules. Sabi ni Moreno, ang kahalagahan ng pamumuno sa gobyerno ay ang tunay na pag-unawa sa publiko. Yung maipakita mo sa tao na no matter what, kahit saan starting point ka nagsimula. Saan starting point ka nagsimula? May starting point ba sa huli? Ba, dami naman napapansin. Hindi, medyo naguluhan lang ako. Starting point sa simula. Inisip ko nga, may starting point ba sa gitna? O sa starting point sa dulo? Biro lang yan! Isko, ginojoke lang kita, Baka patawag mo na naman ako sa Moriones. You can go to the finish line. That's the essence of governance. You govern because you understand. Grabe to si Isko, Medyo matanda na pero may itsura pa rin, Parang ako lang. Hindi naman mabiro. Kayo naman. So you must be connected with the people. Sa Nima Refra, nakatutok, 24 oras. Ayan, palakpakan! Parang ayoko nang pag-usapan si Robredo. Nakakasira ng araw, nakakasira ng gabi itong simula ng Banat by Live, si Robredo ka.
Alam mo, may nabasa ako sa sa post ni Jimmy Bondoc. Sabi niya, kung meron kayong, kunwari, huling-huling talagang kahit anong mangyari hindi nyo iboboto. Sino yon? Sabi niya, parang ganon, di ba? I mean, yung iba pwede mo pang iboto, kunwari wala na talaga. Halimbawa lang, ha? Di ba? Alam mo, ako biglang unang-unang pumasok sa utak ko, si Robredo talaga. Si Robredo siguro yung... Walang biro ito, ha? Imagine... sige. Imagine na lang ninyo. Imagine ninyo. Si Robredo ang nanalong presidente. Siguro, ganito sasabihin nun, sa cabinet meeting. Ang gusto ko ay mabakunahan lahat. Hindi ka sigurado. Ang gusto ko ay tanggalin na yung RT-PCR test. Siguro sabi ng mga sekretary niya, "Ma'am, magtatanong po ba kayo? Sinasabi niyo sa amin." Ang gulo eh. Hindi, di ba? Sa tingin ko ganun eh. Yung parang hindi siya sigurado sa anong gagawin niya. O, di ba? Grabe siguro, no? Pagka si Robredo. Hindi, ako, walang biro to. Minsan ini-imagine ko talaga. Ini-imagine ko kung si Robredo yung presidente. Nakakabaliw siguro, no? Di ba? Parang tingnan mo yung Twitter, ganun kagulo. Sa Twitter kasi ang gulo nila, hindi mo maintindihan. TP, paano yung argument na yung conduct daw ni BBM remartial dinideny daw niya yung kaganapan? Do you think that's moral turpitude? Well, they can argue that it's moral turpitude, pero you have to have a conviction. Guys, ang requirement sa disqualification, you should have been convicted of a crime involving moral turpitude. So, ang elements nun, may conviction ng isang crime at may moral turpitude angle. Was he ever convicted for that act? There's no conviction. So, may kukulangan na elemento, di ba? Ewan ko lang kailangan niya babuyin talaga ang batas ng sobra. Next. Hindi ko mabasa lahat ng comments niyo, so random pumipindot na lang ako. Desperate times require desperate measures. Yeah, medyo natatakot nga sila talaga. Next. Ang bilis naman ng comment. Wait. Kung pinauwi niyo ba naman ang mga Marcos sa Pilipinas, edi sana tapos na yung issue tungkol sa income tax return. Diyos ko, 82 to 85 pa yan. Well, actually, that's quite true. Kasi, remember, meron siyang issue na hindi daw siya nagbayad ng income taxes for 85. Paano nga? Noong February 86, pinalayas niya na. Tapos, bago niyo sila pauwiin noong end of ng second half ng 1991, tapos na yung audit ng BIR. Wala sila rito. In-audit yung in absentia. So, next. Next, may yellow na nagtatanong dito, TP. Kung hindi si BBM ang hahabulin daw, sino ang hahabulin sa nakaw na yaman? Kung may nakaw na yaman, habulin nyo si BBM, habulin nyo si Imelda. Go! Walang problema, habulin ninyo. But in the absence of a final conviction involving more, ang question natin dito, guys, hindi yung nakaw na yaman. Ay nako, go! Anuhin nyo, habulin nyo yung nakaw na yaman. Ang tanong natin dito, disqualification case. Should he be disqualified? Kung ang gagawin ninyo, babato lahat ng posible na issue na irrelevant naman sa disqualification case, hindi tayo matatapos. Ilang araw tayong magdidiskusyon dito. Diba? Para lang yan yung para magjowa, tapos si babae nagalit kay lalaki kasi hindi nag-flush ng banyo. Tapos nung tinicheck ni lalaki yung banyo, flash ko naman. Tapos napahiya si babae kasi, na-flash mo ba? Hindi. 3 years ago, nangaliwa ka sa akin. Ang pinag-uusapan lang natin dito, kung nag-flash ka ng banyo o hindi. Hindi ko nangaliwa ka 3 years ago. Hindi ganun. Hindi ganun po ang kaso. Kailangan stick to the issue. In as far as the disqualification issue against Bongbong Marcos is concerned, yung nakaw na yaman na yan, it's irrelevant. Non sequitur. No. Sorry Excuse me.